Hello, good afternoon. So this is Doc Franklin once again. So for this afternoon, meron tayong isa pang customer na 5 tons ng makina ay Hino. So na-check ko to siya nung nakaraang linggo at napansin ko yung kanyang turbo ay sobrang dami yung langis na tinutulak niya dito sa air to air pre-cooler ng turbo. So nakapag-decide yung may-ari na babaklasin na ngayon. So yan, tinanggal ko na dito at grabe ang sis dahil sobrang tagal na rin siguro hindi natanggal yung turbo. So bago itong project na ito, so panghimagas muna ito bago dun sa malaking project na gagawin natin na rebuild nung comments nung binidyohan ko kahapon. So since magpalit tayo ng bagong turbo, ipapadala ko itong yung air to air dahil palinis natin dahil sobrang dami nung langis na pumapasok dito. So ayan, siniparate ko na yung easy condenser para hindi na ako mag-discharge ng freon. So ayan, na-disconnect na. So ito na lang yung gagawin, tatanggalin yung isang, so yung mounting bolt dito at saka yung dito na tanggal ko na. So yung sa left side na lang yung tatanggalin natin. So papakita ko sa inyo yung turbo nandito. So nandito sobrang dami yung langis na tinutulak nito kahit naka-idle lang. So ang dami langis dito kasi dyan ang pinanggalingan, mayroon kasi yung impeller na ito may seal din yan. So lumabas na dyan yung langis na kasi may oil supply ito eh. Yan yung oil return. Tapos ito yung oil supply dito sa side. So pag napansin ko sobrang dami talaga yung langis dito. Kaya ayan, yun yung gagawin natin. So bago yung project natin ng malaki, ito muna panghimagas. Ang daming langis na umikot na galing sa air to air papunta na dito sa sa intake. Ayan, sobrang dami ng langis. Kaya kailangan talaga ibaba yung turbo na yon. So ayan, nailagay ko na, natanggal ko na yung air to air. So dyan, padala natin, ipalinis natin yun. Ayan, nandito na yung bagong turbo. So tinitingnan ko ngayon, pareho naman. At it seems original din yung dinala ng customer. So sila lang yung nagpitpit ng kanilang parts dahil actually yung kanilang company manufacture din ng turbo. So ito na yung kakabit natin. Puno din. Ayan. So ayan. So maliit lang ito, 5 tons. Ayan. Hino yung makina nito. So Japanese engine.